Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 2. Inanunsyo ng Department of Agriculture o DA na matindi ang pinsala sa rice sector dahil sa pananalasa ng bagyong Mirasol, Super Typhoon Nando at Habagat. Batay sa pinakahuling bulletin ng DA Disaster Risk Reduction and Management o DADRRM Operation Center nitong Huwebes, September 25, naitala ang kabuuang pinsala sa agrikultura na umabot sa 964,450,000 pesos. Apektado rito ang 32,738 na magsasaka, habang nasira ang 82,557 metric tons ng pananim sa 32,384 hectares ng lupang sakahan sa Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa at Western Visayas. Pinakamalaking bahagi ng pinsala ang rice sector. Umabot sa 71.33% ang kabuuang agricultural damage o 66,125 metric tons ng palay sa 22,530 hectares na nagkakahalaga ng 687.92 million pesos. Sinundan ito ng mais na may 19.73% na pinsala o katumbas ng 14,686 metric tons sa 9,495 na hektare ng maisan na nagkakahalaga ng 190.32 million pesos. Ikatlo naman ang high-value crops sa 8.47% na nagkakahalaga ng 81.71 million pesos na may volume na 1,746 metric tons ng tanim sa 358 hectares ng kabukiran. Samantala, nasa 0.47% ang naitalang pinsala sa iba pang agricultural products, poultry at livestock. May nakahanda raw na tulong ang DA para sa mga naapektuhang magsasaka na kinabibilangan ng 142,219 bags ng palay seeds, 91,485 bags ng buto ng mais, 40,518 kg ng iba pang buto ng gulay at mahigit 1.19 million tilapia, bangus at hito fingerlings sa mga regional field offices ng DA. Naka-standby rin ang mahigit 2.4 million bags ng NFA rice para sa local government units at relief agencies. May loan at indemnification programs din para makatulong sa mabilis na pagbangon ng mga magsasaka. Para sa iyo pang balita at updates, tutok ko lang sa Pasada Balita mamayang alas 4 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.